Yes, hello mga ka-explorer. May bago na naman akong natuklasan na in-explore ko at isi-share ko sa inyo ngayon. Isa na naman na crypto mining app na kung saan maaari kang magmina ng coin na ito sa iyong cellphone. Okay, so makikita nyo ang link ng aking referral link sa description ng video na ito. I-click nyo yon at once na na-click nyo na, ito yung lalabas. Okay, ito yung lalabas. Join our team, download app. Okay, so scroll nyo pababa. Yan. Makikita nyo yung mga information about sa coin na ito. Okay, ito yung logo. So ngayon, dahil na-click na yung link at itong lumabas, i-click nyo itong download app. Ito guys. Yan. Tapos, kung Apple ang inyong phone, get it on App Store. Pero kung Android ang inyong cellphone, get it on Google Play. So bago nyo pindutin ang Google Play or App Store, kopyahin nyo muna guys ang invitation code ko na Miner2020. Okay, so copy. Ngayon, pipindutin na natin dahil Android itong gamit kong ito. Pipindutin ko itong get it on Google Play. Ayan. So, mariredirect ako sa mismong Google Play Store at pipindutin ko itong install. Ayan. So, antayin ko lang guys na ma-install siya. So, ayan. Wait lang natin guys. So, installing na. Ito lang yung procedure na ipapakita ko sa inyo. So, once na na-install na guys, i-click nyo lang ang open. Ito. Ayan. Mapupunta tayo sa pinaka app ng mining app na ito ng Timestope. Okay, so i-allow nyo lang. Tapos allow ulit. Okay, pipindutin nyo guys itong sign up. Itong sign up button. Okay, kasi gagawa pa lang kayo ng account. So ayan, pwede nyo basahin yan. After mong mabasa ang terms of service, i-click mo lang itong agree to the terms of service. Ito. Okay, tapos accept. Dito sa sign up, from 5 to 11 characters, ito yung magiging username nyo. Okay, i-check nyo kung available pa. Okay, so sabihin natin, ilagay ko dito, Jarish 2020. Check natin kung available pa siya. Tayo natin na mag-check. So yan, available pa guys. Okay, tandaan nyo, yung username na gusto nyo ang ilagay nyo dito. Dito naman sa witness, mismong yung tawag dito, yung referral code na kinopya natin kanina na bago i-install yung or i-download yung app. So, na-copy ko na yon. Dito lang natin i-paste yung referral code. Ang witness is considered as referral code. Ayan. So, i-check natin. Ako yan. Check. Ayan. So, ibig sabihin, legit yung witness or referral code. So, pipiliin natin yung country, Philippines. Hanapin natin yung Philippines. So, ito. Okay. Tapos, language, yung name, phone language. So, syempre, name ng isa-sign up ko. Okay. So, kung same lang,
Same name lang. Kasi wala naman English yung pangalan na yan. Same lang. Okay? Same lang. Tapos birth of day. Okay na, ilagay ko na yung birth date. Pipindutin na natin ang next. So sabi dito, the above information cannot be modified. Kaya dapat make sure na tama yung information na nilagay mo. Okay, yung pangalan, birth date, yung bansa, ay yung yung gender, balik tayo, female, tapos next. Okay, so itong information na nilagay nyo guys, dapat magtugma ito sa kung anong ID meron kayo. Kasi kailangan ito sa KYC. Okay, so click na natin ang next. So, ibig sabihin guys, naka-sign up na siya, i-confirm na lang. So, ayan guys, nagsisimula na magmina ng Timestope. Ang app na ito, ang na nasa phone, ayan, mayroon na siyang 0.004 o 0.5. Mabilis ang mining dito. So, ganyan lang kadali guys. Dito naman sa button na ito, makikita nyo yung mga invited nyo, yung mga na-refer nyo. At kung paano naman mag-invite, i-click nyo lang tong plus sign. Okay? So, ganyan lang kadali ang pag-install ng app na ito, mining app, Timestope. Okay, so maraming salamat guys sa panonood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-click ang notification bell para sa mga susunod kong upload ay ma-notify kayo. Huwag niyong palalampasin ang mining app na ito dahil time will come, magkakaroon ito ng value sa public market na pwede mong ibenta kapag marami ka ng coin nito. Okay, so maraming salamat and have a good day.